magsi 6,000 subscriber na ako. Oh, marami na akong nagsusuper chat sa akin. Oh, ano ngayon? What's up mga kaayuda? Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok, pagsuporta sa ating channel Boy Ayuda. Shoutout po sa inyong lahat. Walang bida kung walang magpalida. Yes, tama ka. Shoutout sa mga moderator. Again, babatiin muna natin ang lahat ng syempre mga vloggers natin. Wala akong yung listahan ngayon. Andito pala. Ay, buti na lang naalala ko, meron pala akong listahan din eh. Ayan. Buti na lamang naalala ko, meron dala ko pala yung... Wala ho ako, pasensya na ho, wala ho akong pambili ng wifi pero may iPad po ako. Ay, nako naman, talaga lang ho, kasi ho, ang priority ko ho talaga ay ang bigas. Kasi ang sabi ko nga ho, mas priority ko ho ang bigas kesa sa ano pa man. Babatiin lang natin ang buong FLM vloggers, kay Mac Pablo na nasa Malaysia, Jojo Di Guzman, Connect TV, Mac Bear, Jake Magnus, JR Vargas, PJ TV, Leon Javier, Papa Bear, Leon Lemor Creation TV, Don Kit, Ka-Helpers, Burogers, Eba PUP, Evagers, Lisa ng Paris, Ice Freedom from USA. Ayan, Ice Freedom from USA. And then, shoutout ko lamang po pasingit kay Tita Flor. Tita Flor, salamat po sa iyong patuloy na pagsuporta. Ayan, nakita niyo naman po. Kay Boss Taki, Damski Duterte. Ayan, Icol Delia Rangini, Tino Bosky, TJ Ram Lakata, Filipino Lifestyle in Cali, uunahin ko na ho itong Anong Japan, Happy Valentine's, The Mighty Manong, kay Jilan TV, CEOFW, Manong Biday, Big Boy Athens, Levic Vlog, Tisoy Barrera, balita ako hoy, hindi raw ho TV, hindi raw ho nag-broadcast channel. Ako ho, hindi ko kaya. Shoutout po sa Hindi inyo, ho, magkakapat po kayo. Katulad mo nung pinangako ko, aaraw-arawin kita. Salamat po sa inyo. Sino pa bang hindi ko nababati? Si umaga, pero pa ba? Si upload, Allen React TV, tanghali, Ninyo upload, Parasaga, alas 11 ng gabi live, pati kay Kabisi TV hanggang paumagahan, ikaw ang topic ko. Team ng FLM. Hindi kita aatrasan. Bakit? Because we know that MC nagbigay ka na naman ng reklamo. super chat na Tinrial mo ko by publicity. 2,440. Gamit ang pinakamalaking network. Isa sa pinakamalaking network sa Pilipinas. Naglabas ka ng fake news. Kasi marami na naman super chat ang dumating sa akin. Hindi, nakakapanggigil kapag ka naaalala ko. O yan ba yan? Marami na naman Ginamit mo ka talaga yung NBI. Maraming maiinggit na. Ginamit mo pa. Kasi marami na naman super Siyempre, chat yung ang NBI, dumating sa nakalagay akin. on air. Buong Pilipinas nanonood. Wala ka namang kontrahin ka niya. Eh, di sisiraan mo super chat ang Yan. dumating sa akin. Pero yung mga banat mo, mga simpleng manena. Si Marcos ba yan? Super chat Iniimbestigahan nyo na? 2,440. Yan yung mayaman challenge. Style niya yan eh, mayaman challenge. Inyo ay sakop! O eto, sina-challenge kita. Kasi marami namang super chat ang dumating sa akin. Hanggat hindi ka gumagastos mula sa sarili mong pera, nabibidyohan mo. Kahit na 2 kilo lang, bawat mamamayan ng mundo. Araw-arawin kita. Malalaman ng sambayanan niyang fake news ang pinaggagawa mo.
kung nakalampas ka doon sa ibang fake news na sinabi mo, dito sa akin, hindi kita palalampasin. Wawakasan ko ang karir mo. Yung bigas, nakakabusog ng maraming nagugutom. Ignite mo ako eh. Hindi ako matatakot sa'yo, bakit? Kailan pa natakot ang katotohanan sa kasinungalingan? Ha? Gawa ka ng issue, tawag ka kay kumpadre, kay kumare, lahat mo na! Gawan nyo ng paraan para sirain ako. Gawan nyo ng paraan. Lahat. Again, Shooter nyo na ako kung kinakailangan kasi hindi kita lulubayan. wala akong pambili wifi pero pambili ng maraming bigas. Nananahimik ako, hindi kita kilala. Naalala ko, naalala ko pala yun. Tinrial mo ko kay publicity, sinira mo pagkatao ko sa buong Pilipinas gamit ang pinakamalaking network. Gamit ang pinakamalaking TV network. Bakit mo ba pinipilit nila ako yung first part? Wala ho akong, pasensya na ho, Alright, wala ho akong rock and pambili ng roll to the wifi world. pero may Bakit iPad po ako. pinipilit nilang kaladkarin? Nananahimik yung first part. Ha? Sino ang nagbayad? Talaga may nagbayad dyan? Ay, naku naman, talaga lang ho, ano ho. Eh kasi ho, ang priority ko ho talaga ay ang bigas. Kasi ang sabi ko Check ka nga lang. ho, mas priority Masamang ko ho magbura. ang bigas. Tingnan Kesa nila. sa ano pa man. Lalo. Babatiin lang natin ang buong FLM vloggers. Basahin nyo. Be excited Sabi niya, because kukikinan we nyo raw. know that Ayan. sooner or later, Wala ako we sinasabi. hope that Ayan, ayan ang God is nagmumura. always Ayan. doing something Alisin natin great to. para ang ating Para Agila makita nila, baka sabihin ay eh. muli na Ayan. Basahin nyo. mamayagpag. Ayan. O, sabi ni Jay Albarca, Say, kukikinan nyo raw. Hi, Mr. Jake Kailangan Magnus. mga bagay. Nandito ba si Jake Magnus? Ay, ito pala si Jake Magnus. Jake, Di ka makakatulog? ipakikita ko sa'yo, Jake. Please. Guys, ito, nagpakita tayo. Yeah. Sige lang. You are agad. Para sa mga bukas na yung ano natin. Ito. Tayo ay bumili ng bigas. Bayani, remember na For, oy, one love sa inyong lahat. sa likod. Oh, Jake, Kami, moderator if you need talaga, help, Jake. energy. Nag-jacketa na rin kita So para you ano. No, ibig sabihin ito yung hamon natin sa masyadong maraming basher. Sabihin mo sa kanila kung sino. Di ba nung sabi ng Panginoon, nung siya ay nasa lupat, siya ay pinainom mo, hindi In mo your alam kung face, yung suck up! pinainom mo sa katawan ng tao, sa katauhan ng pulubi. Ma'am At Jen, marami ang maraming nagmamahal kay salamat. FLM. Totoo yan. Ako'y Maraming nanggigigil nagmamahal sa sa galit ating eh. minamahal Pilit na nila Agila. ako. At Ito ang paglabas ng ginagawa nila, Agila sa pilit nilang kulungan o sa hawla kung siya inilagay. Totoo yan. Paglabas Kalyo nito, po ng panahon abangan yan. ninyo ang Pilit nilang pagpagaspas ng kanyang kinakaladkad. papa. Eh, nananay. Sasabay ang Falcon ng Norte sa ito, tao ba yan? Bakit ako tumutulong? Yung mga dilawan. Makinig kayo. Bakit ako tumutulong? Ang inspirasyon ko ay yung unang pamilya. Ayan! In your face, suck up! Malaking bahagi nila. Malaking bahagi sila kung bakit ginagawa ko to. Dahil na-inspired ako sa kanila. As yung nanay ko nagsabi. Pero it doesn't mean na yung Marco ako nakapatent, hindi mo nakapatent yan. Ngayon, kung may problema kayo sa akin, sa pagkatao ko, hindi nyo kayang tanggalin ang pagiging Marcos ko. Buhay ho ang aking ina at siyang Di ba sabi mo sa harap ni Madam Imelda, wala na si Mama, wala na si Papa? O ano pa? May angal pa? Nung bata ako, nung 3 taon ako, tawag sa akin ng nanay ko, Enchong. Nung grade 3 ako, tawag sa akin ng nanay ko, grade 1, grade 2, grade 3, Norma. Yes. Nung lumaki na ako, tawag sa akin ng nanay ko, Francis. Sabi ko, Manggulo yata, bakit pa iba-iba pangalan? Right, rock and Because roll ikaw to yan, the world. anak kita. Ay, anong gagawin ko? Yun ang gusto ng nanay ko. O doon kayo complain sa nanay ko, mga hindot kayo! You fail! Hingit ka! Ano, laki na hingit ka, no? Bakit? Pera ko kayo, wala kayo, no? Ako, may nagagawa para sa mamamayang Pilipino, kayong mga hindot kayo! At tatak ako! Sa sabi ng nanay ko, sa mga panik nyo, mga buwisit Hindi kayo! totoo yan.
Alam na ng Bola lang taong yan. bayan yan! Hindi totoo yan. Bola lang yan. Mga lintik na are! Kala mo katatapang! Puro nagtatago sa penyos! Magsuntukan na lang tayo! Lalabanan ko kayo, inig bulan! Ha? Isang daliri lang gagamitin ko. Oh no! Sa'yo, pipitigin ko yung ilong mo hanggang sa dumugo. Kinam? Maniac! Nakakajayami o kinana eh. Pinusay ko sayang kan impabulsa.